Astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Maanaan na ngamit mo na inyo lahat maamingan ayaw mo na naiinig maninito na mo namang enya. Ang mo anak ngayon ay naiinyoy ang mga nunungan na nininot yung nanumang iinyoy inyo. Ay abaw! Maloy! Luzon, Visayas, and Mindanao. And World Wide Web. At lalong-lalo na sa'yo, Col, Manong Driver, at sa mga cute at pogi at magaganda at snatcher mong pasero. Hindi porket pogi magaganda, hindi na namimitik ng wallet. Tandaan ninyo ngayon, nag-evolve na sila. Kung sino pa yung may itsura, kung sino pa yung sa tingin mo malinis, manamit, wala nang iba pa. Sila na yun. Kaya boards, kung meron kang katabi ngayon na may itsura, malinis, manamit, malay mo, snatcher yan. Malay mo, mandurukot yan. Wala nga sa itsura. Tingnan mo, yung katabi mo ngayon, hindi ba mapakali? Siya na yun. Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Sorna! Sobra ka naman insan. Grabe ka naman insan. Masyado ka napipigo na insan. Minumekos-mekos lang natin itong insan. Mekos-mekos lang insan. Sobra-sobra na yan insan, oh! Tornado! Grabe na yan. Masyado kang pikong insan. Nagkakatuwaan lang tayo dito insan. Sobra-sobra ka insan, ha? Ay, naku mga kabisyo. Pagdating naman sa mekos-mekos na mga tugtugan, wala nang dadaig pa dito sa programang EDSA. Di ba, Tang? Ikaw, Tang, may gusto kang batiin? Ay, siyempre, binabate ko sa lahat na may mga hawak ng batota. Teka lang, Tang. Yung mga guard ba ngayon may batuta pa rin? Ay, meron yung iba, yung maiksi, tapos biglang haba. Ay, oo nga. Yan na yung bagong batuta ngayon, yung panang steel na siya. Pag winasiwas mo, nahahaba siya. Oo, mas masakit yung batuta na yan, ha? Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi. Sana naman ay okay sa all right. Sana naman maayos ang iyong araw. I know it's gonna be Bakit ka na mamatok, Tang? Eh, buwisit ka, English ka, hindi mo naman pala kaya. Wala, sumapit lang yung dila ko eh. Subukan ko. Well, it's gonna be a tiring day for all of us since, there's a lot of job, a lot of work that's being, given to you. And, Bakit na naman? Ay, di mo kaya? Yung mag-you know ka ngayon?
Basta yun na yun. Mas okay na lang yung kaysa sa Ay nako, eto na pag-usapan natin to mga kabisyo. Eto po mga kabisyo, yung anak mo ba isa din sa mga nahuhumaling sa mga online games? Yan yung mga kadalasang problema ngayon. Oh no! Diba? Yung mga bata na nahuhumaling sa online games. Correct! Na kapag inutusan mo, may iuutos ka, sabihin mo, nak. Tapos, ang mangyayari, Ayan, sasabihin niya sa'yo, anong isasagot? Ano? Aba, galing, nadali mo Ang isasagot ay, wait lang. Relate? Relate much? Sabihin mo sa anak, nak, pasuyo nga ng wait lang. Naiipunan ng utos hanggang bandang huli. Ikaw na rin ang gagawa sa mga inutos mo. Ay, abaw maluoy ka. Aragoy, maninoy. Puwerte na gid mga bata, subong no? Kabudlay na gid ispilingon. Ito, speaking of mga kabataan ngayong generation mga kabisyo, ito isa sa mga nahagilap nating balita. Though hindi naman dito sa Pilipinas, thanks God na hindi pa naman tayo sa umabot sa ganitong sitwasyon. Isa pong teacher ang binanatan, ginkastigo, brutal. Sang isa ka estudyante, di ba? After na tinigilan siya na gumamit ng Nintendo Switch. Ngayon, talagang sobrang baldado, halos hindi makatayo itong teacher na to. Ngayon, nag-refuse yung teacher para malesen yung sentensya dun sa batang gumawa sa kanya. Dapat lang din naman talaga na ang mga kabataan ngayon, para malaman nila yung consequence ng ginagawa nila, ayan, ihatag sila mayo! Para mabalaan nila kung ano kitang ilang bukol ang ginapangita. Ay, Tonla bilog doy. Ay, abaw, maluoy ka. Logican na natin to? Logican na ba natin to? Sige, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Okay, logican na natin to. Ano bang leksyon ang makukuha natin sa mga usaping ito? Well, siguro unang-una, yung disiplina, dapat po ini-impose natin yan sa mga kabataan. Simulat sa pool. Dahil napakahirap na po ang magdisiplina sa mga bata kung medyo nagkakaedad na. Huwag po nating masyadong spoil. Kung kinakailangang paluin, dapat po nating paluin. Ngayon, maraming nagsasabi, hindi ko pinapalo kasi baka mareklamo ka na. Mga kabisyo, kahit maging sa Biblia po, nakasulat po yan ang pagpalo sa mga bata. Pero hindi yung palo na 2x2, Huwag ganon. Meron talagang pamalo kasi alam nyo kung bakit sinasabi yan sa Biblia na kinakailangan paluin din yung mga bata. Kasi unang-una, hindi mo mapapaintindi sa kanila yung consequence ng kasalanan ng pagkakamali. Sa mapamagitan ng pagpalo, pag gumawa sila ng hindi tama at napapalo sila ng tama lang ng tama lang, hindi full swing Diba? At naiintindihan nila na mali ang kanilang ginagawa at bawat ginagawa nila may consequence. Kaya ikaw, tatay, angkol, kung kinakailangan paluin yung bata, paluin mo yung bata habang maliit pa. Kasi pag malaki na yan, pag pinalo mo niyan, baka bumalik sa ulo yung pinapalo mo. Huwag ka kasing masanay na yung pinapalo mo sa puwet, si auntie lang. Paluin mo rin din yung anak mo kung maliit pa, pero pag malaki na, medyo mahirap-hirap na. Ayan mga kabisyo yun yung logic natin dyan. Nilogican na natin yan At sana naman, sa mga nakikinig sa atin ngayon,
medyo matuto din tayo konti sa mga pinabagay-bagay na pinag-uusapan natin dito ngayon. Oy, batiin ko lang nakatutok sa atin. Maraming salamat kay Konsihal Tote Ropeta ng Imos. Konsi Tote, maraming salamat sa pakikinig ha. Eto, napakagwapong taong to eh. Tinatawag nila tong John Lloyd ng Imos. Ako, masasabi ko pa lang kay Konsi, bigote pa lang, ulam na. Si Konsi parang walang problema bata, akong bahala sa inyo. Ay, oras natin, 7:34 na ng gabi. Grabe, ang saya-saya. Tuloy-tuloy na. Re-erecta na natin to. Biyahing EDSA. Here's another beautiful song. Song coming from Bon Jovi. With Always. Right here on 90.7 Love Radio.